Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah amma ba'd. Meron lang akong isang bagay na lilinawin. Dahil meron tayong mga kapatid, Sheikh, Guru. Bakit ginagamit ng mga tukoy na grupo sekta itong katawagang Wahhabiya? Ano ba ang katotohanan sa katawagan na ito? dapat nating linawin at alamin natin ang katotohanan sa katawagan na ito. Pero una, kapag, tandaan nyo ito, kapag may tao, kahit pa ustad o ulamayan, kapag ginagamit niya itong katagang wahabi o di kay dinudugto niya dun sa salafi wahabi, siguraduhin, isa puso't isip niyo, na iyang tao na iyan, kabilang sa mga list, mga, mga ligaw na grupo, na kinamumuhian niya ang mga ulama ng Saudi at mga ulama na nakakapagtapos sa Saudi. Yan ang isa puso't isip niyo. Ginagamit nila lamang itong waghabi para tangfirun nas upang kamuhian ng mga tao. Propaganda lamang ang paggamit nila sa katawagan na ito. Upang tanggihan, kamuhian ng mga tao ang dawa ang paanyaya katuruan ng mga ulama ng Saudi at mga ulama na nakakapagtapos sa atin dito sa Saudi. Alhamdulillah dito sa Pilipinas majority ang Ahlus Sunnah wal mga Salafi. Alhamdulillah. Pangalagaan natin. Wag tayong magpalilang sa mga taong ito. Naisip ko minsan itong Wahhabi ay isang katawagan lamang. Walang problema kung ano ang hangarin nila dito. Tinatanggap ba natin o ang katawagan nito hindi? Subalit, katawagan lamang yan. Sa upadang huli, ang hahatulan kung anong doktrina katuruan na nilalaman ng ano pa mang katawagan. Kaya sinasabi ko sa kanila, kung tinutukoy nyo dyan si Muhammad Ibn Abdul Wahab, magpakita kayo mula sa kanyang mga atlat na katuruan, na ligaw, katuruan, doktrin ng katuruan, kulhato burhanakum in kuntum Magpakita kayo. Puro mga chismis ang inyong pinapalaganap. Puro paratang na walang katotohanan. Ipakita nyo sa amin na ligaw si Muhammad bin Abdul Wahab at ang mga, mga ulamang sumunod sa kanya. Bakit nila ang mga kaibigan, mga kapatid? Dahil si Muhammad ibn Abdul Wahab ang siyang naging dahilan ng pagpuksa, pagkawala ng mga shirk, mga bidang gawain na umiiral noon sa Najd Hijaz, itong basang Saudi. Sa ika-12 ika century ng Hijriya o ika-13 Hijriya, namuhay si Muhammad ibn Abdul Wahab. Sa bansang Saudi, talamak ang mga shirkiyat, talamat ang mga bid'ah. Sa mga punto, makikita nyo may mga istruktura pagdadakila sa mga libingan, sa awa habag ni Allah subhanahu wa ta'ala, ginawang kasangkapan ni Allah si Muhammad ibn Abdul Wahab upang mapuksa, mawala itong mga bida, mga shirk na gawain sa bansang Saudi. Siya ang naging dahilan ng pagkawala at si ang mga ulamang sumunod sa kanya. Ito ang dahilan kung bakit kinamumuhian nila si Muhammad ibn Abdul Wahab at ang mga ulamang sumunod sa kanya. Dahil siya ang naging dahilan ng pagkawala ng mga gawain ng kanilang mga ninuno na sila yung mga sufi. Tignan nyo, sa panahon ng Ottoman Empire, may mga, maging sa Facebook, may mga nakikita tayong larawan. Sa mga libingan lang, ha? Ikumpara nyo ang mga libingan noon at ngayon. Ang bakir sa Madina, noon at ngayon, noon, punong-puno ng mga struktura, pagdadakila sa mga libingan, mga ship, mga bidang ang gawain. So balit ngayon, makikita nyo, walang sagisag, walang mga sagisag ng ship, walang mga sagisag ng mga bidang mga gawain. Sinisiraan lamang nila ang, ang Saudi dahil may umiral ngayon ng concert ganyan. Hindi naman sinasangayon nato ng mga ulama. Walang mga sagisag, mga ship, mga bid ah. Taliwas noon. Yan ang dahilan kung bakit nila kinakamuhian ginagamit nila itong wagabi upang kamuhian ng mga tao ang mga ulama ng Saudi at mga ulama natin dito sa Pilipinas na nakakapagtapos sa Saudi na nasa tamang landas ayon sa waljamaa. Huwag tayong maniblang. Ang gusto lang nila ay akayin tayo mula sa tauhid tungo sa mga bid'ah, tungo sa mga shirk na gawain, 'yan ng katotohan na realidad. Piliin natin maging awir tayo, mga kaibigan, mga kapatid kilalanin natin ang mga ulama na kinukuha natin ng kaalaman. Huwag tayong humiwalay sa Quran at Sunnah ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Taraktu fikum shay'ain ma intamassaktum lan tadillu ba'di kitab Allah wa sunnati. Iniwan ko sa inyong dalawang bagay. Kung inyong pangahawakan hindi hindi kayo maliligaw ang ang Quran at ang aking Sunnah ng mahal na propeta. Si Ibn Sirin rahimahullah Tandaan ninyo na ang, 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 ang kaalaman na inyong kinu, inyong kinukuha ay inyong relihiyon. Kaya piliin ninyo kung kanino nyo kinukuha ang kaalaman. Gabayan nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Patatagin nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pangalagaan nawa ni Allah subhanahu wa ta'ala ang ating doktrina, ang ating mga gawain laban sa mga ligaw, bid ang doktrina at mga ligaw, mga bid'ang gawain at pangalagaan nawa ni Allah subhanahu wa ta'ala ang ating mga masjid laban sa mga bid'ang gawain at laban sa mga mga na mga, mga lihis at mga ligaw.